ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Yaman ng mga magulang ang magkaroon ng mabuting anak. At ang mabuting anak ay nagmumula sa magandang pagpapalaki ng mabuting magulang. Ikaw, kabarangay, isa ka bang mabuting tao? Dear Papa Dudut, nung bata ako ay madalas na sinasabi sa akin ni Mama na huwag raw ako makikipag-usap sa mga hindi ko kakilala. Baka raw kasi may gawin silang masama sa akin o di kaya ay kunin ako para dalhin sa malayong lugar. Ngunit nung tumanda na ako ay narealize ko na sa buhay natin ay meron tayong makikilala na mga estranghero na magiging malapit sa ating puso at ituturing natin na parang isang pamilya. Bago ako dumako sa sulat na pinadala ko sa inyong programa, Papa Dudut, ay pabati muna ng isang masaganang katanghalian sa inyong lahat at sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cecil, 30 years old at nagtatrabaho bilang layout artist sa isang private company sa Pasig City. Pero tubong Antipolo, Rizal kami ng pamilya ko. Doon ako sinilang at lumaki. Solong anak lamang ako ng Mama Edna pero kasama namin sa bahay ang lolo at lola ko na mga magulang ng nanay ko. Kung babalikan ko ang buhay namin noong araw ay masasabi kong may kahirapan. Lalo na't si Mama lamang ang nagtatrabaho sa amin. Dati dalawa sila ni Lola, kaya naman kaya pa naman niyang magtinda sa palengke noon. Pero dahil matanda na siya ay pinahintunan ni Mama. Bali cashier ang nanay ko sa isang 24/7 convenience store na malapit sa simbahan ng Antipolo at ang pasok niya ay 6 na araw sa isang linggo. Maliit lamang ang kinikita niya na siyang pinagkakasya namin na pambili ng pagkain at panggastos sa pang-araw-araw, Papa Dudut. Itong 350 para sa tubig, ito namang 700 sa kuryente. Itong 500 pambili ng bigas. Naku, parang kukulangin pa yata itong sinahod ko ah. Hi, Ma! Oh nak, nandiyan ka na pala. Opo. Magmano ka muna. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Bakit parang natagalan ka yata ng uwi? May ginawa ba kayo sa eskwelahan? Wala naman po. Hirap lang sumakay ng tricycle. Punuan kasi. Akala ko ba sa may pilahan ka naman sumasakay? Opo. Kaso doon nga ako natagalan. Inabot ako ng 45 minutes. Walang masyadong tricycle na dumarating eh. Ang sabi na traffic daw papunta sa may simbahan. Ay, ewan. Ganun talaga. Tumarami na rin kasi ang tao rito sa Antipolo. Dati naman hindi ganyang ka-traffic. Pero kung nagrereklamo ka na sa traffic dito, mas kumusta kaya sa Maynila, di ba? Yun nga po. Naisip ko tuloy, paano na biyahe ko kung sakaling doon ako makahanap ng trabaho? Sa Maynila talaga? Hindi ba pwedeng sa malapit na lang? Pwede naman po, pero depende kung saan ako makakapasok eh. Ano po yung binibilang nyo? Eto ba? Opo. Sweldo ko. Hinihiwa-hiwalay ko na yung pambayad natin ng tubig at kuryente, pati pambili ng bigas at ulam para hindi na ako malito. Kilala mo naman tong nanay mo. Doon lang ako sa tindahan namin magaling na kahera. Pero pagdating sa sarili kong pitaka, napaghahalo-halo ko rin yung pera ko. Ay, kaso mukhang kakapusin tayo. Maliit lang sinweldo ko ngayon. Gawa ng ilang araw din akong absent dahil sa pagkakasakit. Hala, paano na po yan? Hindi bale, manghihiram na lang ako sa auntie mo pag kinapos tayo. Pero baka tubuan niya po kayo ng malaki. Naalala niyo nung isang beses, nang hiram kayo ng 1,000 tapos tubo 500 na? Isang buwan niyo lang naman yun hinulugan? Oo, ganun nga. Pero hayaan mo na. Buti nga pinahiram tayo.
Kung pwede pong wag na lang kayong manghiram ma, wag na. Kalahati na lang po ng allowance ko yung ibigay nyo sa akin tapos yung kalahati, idagdag nyo sa mga gastusin natin. Hindi naman pwede yun, anak. Kaya nga ako nagtatrabaho para masuportahan yung pag-aaral mo. Kung kalahati lang ng kabuang allowance mong ibibigay ko, aba, mahihirapan kang pagkasyahin yun. Ako na pong bahala doon. Kaya ko pong pagkasyahin yun. Tsaka, tulong ko na lang po yun para sa pamilya natin lalo wala pa naman akong trabaho. Kahit na. Pero wag mong mamasamain ha. Nagpapasalamat ako dahil sa edad mong yan naiisip mong tumulong sa pamilya natin. Kaya lang nag-aaral ka pa. At yun ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Hindi ko naman po pinababayaan ang pag-aaral ko. Alam ko, pero ayoko lang mahati ang atensyon mo sa ibang bagay. Lalo na sa kaiisip ng kung paano matutulungan ang pamilya natin. Kaya ko na to. Ako nang bahalang dumiskarte rito. Sige po, pero pangako ko sa inyo kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, tutulungan ko kayo sa pagtataguyod ng pamilya natin. Hindi na po kayo mapapagod masyado dahil ako na yung magtatrabaho. Salamat kung ganon. Pero bilang nanay mo, responsibilidad kong itaguyod ang pamilya natin. Kung sakali na makakatulong ka na pagdating ng araw, salamat. Pero wag mo pa rin kalilimutan ang sarili mo. Dapat ma-enjoy mo rin yung perang pinaghihirapan mo. Paano ko po gagawin yun? Gumala ka kahit paminsan-minsan. Puntahan mo yung mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. O di ba nung bata ka marami kang gustong puntahan? Pangarap mo ngang makapunta sa Baguio, saka sa Ilocos kasi gusto mo magpicture dun sa vegan. Gawin mo yun hanggat bata ka at malakas ka. Parang hindi ko naman po kayang gumala ng mag-isa. Gusto ko kasama ko kayo nila lolo at lola. Kung isasama mo kami, dyan lang tayo sa malapit makakarating. Alam mo naman ang lolo at lola mo, napakabagal maglakad. Tatamarin ka na lang umalis ng bahay. Sobra naman po kayo kina lolo at lola. Ay, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Sige po kayo, baka marinig kayo ni lola. Kahit mabagal na maglakad yun matalas pa rin pandinig nun. Mismo. Naalala ko nung kunento niya na narinig daw niya na nag-aaway yung mag-asawa nating kapitbahay. At alam mo ba kung anong pinag-aawayan? Huh? Ano po? Babae. Babaero raw yung asawang lalaki. Tapos nabuking nung misis. Kaya yun. Inimpake nung misis lahat ng mga gamit saka pinalayas. Buti nga. At narinig po yun lahat ni lola? Oo. Nagulat na lang daw kasi sila ng lolo mo nang may biglang nagsigawan. Abala siya nun sa pagaganchilyo. Kaya habang may kinukuting-ting ang kamay niya, nakikinig naman ang tenga niya. Ibang klase po pala ang talent ni lola. Naku, chismosa talaga yung nanay ko. Buti nga hindi ako nahawa sa kanya. O basta anak ha, nagkakaintindihan na ba tayo? Saan nga po ulit yon? Napag-aaral mo munang atupagin mo. Diyan ka muna mag-focus. Yung pagtulong mo sa pamilya natin, isa ka na. Kaya ko pa naman. Mangako ka. Opo ma, pangako po. Papadudot kahit na mahirap lang ang pamilya namin at simple lang ang trabaho ni mama ay masasabi ko naman na napakabait niya. Mana siya kina lolo at lola na bukod sa mapagpakumbaba ay down to earth din o yung bang makamasa. Kilala rin sila sa lugar namin bilang mga mabubuting tao. Kaya nga proud na proud ako kay mama at sa pamilya namin at nangako ako sa kanila na kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral ay tutulong ako sa pagtatrabaho papadudot. Nang mga panahon na yon ay kaka 4th year college ko pa lamang. Medyo dumarami ang mga gastusin sa eskwelahan kaya naisipan kong mag-working student. Nagsabi naman ako kay mama na nung una ay tinutulan niya. Baka raw kasi mahirapan akong pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Pero sinabi ko na kakayanin ko lalo na at marami rin naman akong bakanting oras. Pumasok ako sa isang karinderya bilang all-around serbedora at dishwasher papadudot.
Pwede bang makiupo rito sa bangko nyo? Pwede naman po. Wala naman pong gumagamit. Salamat. Ay, Gusto niyo po ba ng tubig? sige. Nauuhaw na rin ako eh. Kukuha lang po ako ng baso at pagsasalinan ko kayo ng tubig. Napakabait mo naman para alukin ako ng tubig. Ito na pong tubig niyo. Salamat. Magkano ba to? Babayaran ko. Naku, hindi na po. Libre po yan. Talaga? May libreng tubig pa pala ngayon? Meron pa naman po. Dito sa karinderya namin pag kumain kayo, syempre libre na yung tubig. Kaso, di naman ako kumain. Ayos lang po yun. Huwag niyo na pong bayaran yung tubig. Tsaka nakita ko kasi na mukhang uhaw na kayo eh. Sinabi mo pa. Kanina pa ako naglalako nitong mga paninda kong bimpo, panyo at panghugas ng pinggan dyan sa may palengke. Ay, talaga po? Pero kumain na po ba kayo? Oo, kumain ako. May baon akong kanin sa kaulam. Kinain ko dun sa may plaza sa tapat ng simbahan. Umupo na lang ako sa tabi. Nabusog naman po ba kayo sa kinain niyo? Oo naman. Kaso 3:00 na ng hapon ngayon. Natunaw na yun sa tiyan ko, kakalako ng mga paninda ko. Kung ganun, gusto niyo po bang kumain? May merienda po kami rito. Merong palitaw, banana Q, lugaw, tsaka goto. Meron din po kaming mami tsaka sopas. Nako, Neng, hindi na. Wag na. Wala akong pambayad kung kakain pa ako. Mahina kita ko ngayong araw. Maliit lang maiuwi ko sa pamilya ko tapos mababawasan pa. Kaya lang sabi niyo, natunaw na po yung kinain niyo kaninang tanghali dahil 3:00 na ng hapon. Tsaka oras na rin para magmerienda. Ayos lang naman ako. Matitiis ko pa naman tong gutom ko eh. Saka nabusog na rin ako sa libreng tubig na bigay mo. Salamat ulit. Maglalako pa ako pag nakapagpahinga ako ng konti. Lalo kayong magugutom kapag naglako kayo ng walang kain. Ay, alam ko na po. Ililibre ko na lang kayo ng merienda. Anong gusto niyo? Ha? Sabi ko po, ililibre ko na lang kayo. Hindi na kailangan. Sige na po, mamili na kayo. Alam niyo ba na masarap po magsopas ang tagaluto namin dito, magatas, maraming gulay tsaka masahog. Hindi puro buto-buto ng manok, may makakain po kayong laman. Salamat na lang pero wag na. Nakakahiya naman sa'yo kung ililibre mo pa ako. Hindi po yun nakakahiya. At saka gusto ko rin naman po na ilibre kayo. Huwag na po kayong tumanggi ha. Mas masarap po magtrabaho ng busog. Sige na nga. Mukhang hindi ka na rin naman mapipigilan. Medyo po. Ano pong gusto nyo kainin? Yung sopas na lang. Parang gusto kong umigop ng mainit-init na sabaw. Sige po, teka lang. At ipaghahanda ko kayo ng order nyo. Salamat. Naalala ko tuloy yung isang babae na nagbigay ng maiinom at makakain din sa akin noon. Talaga po? Oo, pareho kayong mabait. Salamat po. Kaunti lang talaga kumakain sa karinderya nyo pag ganitong oras, no? Pansin ko kasi wala masyadong tao. Nagkataon lang po siguro. Madalas punuan, lalo pag ganitong oras ng merienda. Ito na pong sopas nyo. Wow! Ang bango! Saka mukhang malinamnam. Tama ka nga na magatas at masahog. Sabi po sa inyo eh. Pero mainit din po yan ha, kaya dahan-dahan. Salamat talaga ha. Kahit di mo ako kilala pinainom at pinakain mo ko. Pagpalain ka ng Panginoong Diyos, Neng. Ano nga palang pangalan mo? Cecil po. Ako naman si Ray. Pwede mo akong tawaging Tatay Ray. Sige po, Tatay Ray. Parang kaedad mo na rin kasi yung panganay ko. Teka, tama ba? Ilang taon ka na ba? 20 years old na po ako. Tama nga ako. Magkasing edad nga kayo. Matanong ko na rin kung nag-aaral ka ba. Opo, kaka 4th year college ko pa lang. Pareho kayo ng panganay ko. Pero bakit ka nagtatrabaho rito sa karinderya? Sumasideline lang po ko dahil marami kaming bayarin sa school eh. Mama ko lang po yung may trabaho sa amin kaya medyo kapos sa mga gastusin sa bahay. Ang bait mo naman dahil nagkusa ka ng tumulong sa mama mo. Ayaw nga po niya kasi baka raw mahati yung atensyon ko. Gusto kasi ni mama focus lang ako sa pag-aaral kaya lang nagkasabay-sabay naman po yung mga gastusin nung magkasakit sina lolo at lola. Kumusta na ang lolo at lola mo? Magaling na po sila. Mabuti naman. Alam mo, naiintindihan ko mama mo.
Ayoko rin kasing pagtrabahuin ng mga anak ko dahil hanggat maaari gusto ko pag-aaral lang nila yung atupagin nila. Kaya nga nagsusumikap ako sa paghahanap buhay para masuportahan ko sila. Ang swerte naman po ng mga anak niyo sa inyo. Ako ang maswerte sa kanila. Kahit na mahirap lang ako, sila naman ang yaman ko. At alam ko, ikaw din ang kayamanan ng mama mo dahil mabuti kang anak, Cecil. Salamat po. Kain na po kayo ng sopas bago pa po lumamig. Sige, salamat ulit sa masarap na merienda. Papadudot napakabait ni Tatay Ray. Bagaman bakas sa mukha niya ang pagod dahil sa ilang oras na paglalakad at paglalako ng mga paninda niya ay hindi naman nawala ang determinasyon sa mga mata niya. Kaya kahit ako na pagod na rin ng mga panahong yon, ay para bang nahawaan ng lakas at katatagan niya. Alam ko na maswerte ang mga anak ni tatay dahil isa siyang masipag at responsableng ama. Nung umalis si Tatay Ray, Papadudot, ay hindi na mawala ang ngiti sa mga labi ko. Aminado ako na gumaan ang pakiramdam ko sa maiksi naming pag-uusap. At kahit na noon lamang kami nagkita, pakiramdam ko ay matagal na kaming magkakilala. Napakarami pa niya sanang gustong ikwento kaso ay kailangan na niya ulit magpatuloy sa pagtitinda. At habang pinapanood ko ang paglalakad niya palayo sa aming karinderya, umusal ako ng maiksing panalangin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, lumaki akong walang kinamulatang ama nang hindi nito panagutan si mama. Pero matapang akong tinaguyod ng nanay ko sa tulong na rin ng aking pinakamamahal na lolo at lola. Pinaramdam nila na walang kulang sa akin kahit na wala akong tatay sa pamamahay namin. Kaya nga hindi na rin ako nagdamdam sa sarili kong ama. Bagaman may mga pagkakataon na napapaisip ako kung anong pakiramdam nang mayroong tinatawag na papa o tatay. Nagpatuloy pa ang mga araw, dumalas ang pagdaan ni Tatay Ray sa kalendarya namin para kumain. May baon siyang kanin para makatipid at ulam na lamang ang binibili niya. Doon na rin siya nagmemeryenda lalo na kapag may extra siyang pera dahil maganda ang benta niya. Ako ang laging nagsiserve sa kanya kahit na dalawa naman kaming serbedora doon. Gusto ko kasi na makumusta siya at makakwentuhan saglit pagkatapos niyang kumain at kapag wala nang masyadong customer. Isang araw, wala akong duty sa kalendarya dahil may klase ako. Nung hapon na yon ay nakita ko si Tatay Ray sa may plaza malapit sa simbahan habang nakaupo sa isa sa mga bakanting upuan. Agad ko siyang nilapitan para kumustahin, Papadudot. Nalaman ko na kaunti pa lang pala ang benta niya tapos ay nadukutan pa siya. Awang-awa ako kay Tatay Ray kaya sinabi ko na gusto ko siyang tulungang magtinda. Nang una ay nagdalawang isip pa siya pero may karanasan naman ako sa pagtitinda. Lalo at sinasama ako ni Lola noong bata ako sa paglalako ng mga kangkong at talbos ng kamote sa barangay namin, Papadudot. Ang galing po natin, Tatay Ray. Naubos natin yung mga paninda niyong bimpo. Oo nga eh. May natira pa rito sa mga panghugas ng pinggan pero isasama ko na lang to bukas sa mga ilalako ko. Salamat sa tulong mo, Cecil ha. Kung hindi dahil sa'yo di ako makakabawi sa nawala sa akin. Wala pong anuman pero nakakapanghinayang pa rin yung pera na ninakaw sa inyo. Nangihinayang din ako. Kaso iniisip ko na lang na baka mas kailangan nyo nung kumuha kesa sa akin. Paano niyo po nasabi na mas kailangan niya? Ay, naisip ko lang na baka wala na siyang ibang maiisip na paraan kaya nagawa niyang magnakaw. Pero di ko sinasabi na tama at mabuti ang pagkuha ng bagay na hindi sayo. Masama pa rin yun. Sabi mo nga, nakakapanghinayang. Kaya lang, ngayon lang naman to nangyari sa akin.
Sa tagal ko na rin nagtitinda rito, ngayon lang ako nanakawan. Ayoko namang pakaisipin pa yun hanggang pagtulog ko dahil magtitinda pa ako bukas. Pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha na sana gamitin niya sa mabuti at kapaki-pakinabang yung pera na pinaghirapan ko. Bilib din po talaga ako sa inyo, lalo na dyan sa mga sinabi nyo. Talaga? Anong nakakabilib sa sinabi ko? Pag iba po yung nagsabi, malamang magagalit sila. Baka nga isumpa pa nila yung nagnakaw sa kanila na may mangyaring masama o kaya malasin. Pero ibang klase kayo kasi di kayo humiling ng ganun sa taong ginawan kayo ng masama. Pinagpasa Diyos nyo pa nga. Naniniwala kasi ako na hindi likas sa ating mga tao ang pagiging masama. Meron lang talagang mga sitwasyon na bagaman di natin ginusto, nangyayari sa atin na siyang nagiging dahilan para makagawa tayo ng kasalanan. Kaya ako sinabing pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha ng pera ko. Para hipuin na rin ang may kapalang kanyang puso para makapagbagong buhay. Lalo nyo po akong pinapahanga, Tatay Ray. Ikaw naman, hanga rin kaya ako sa'yo kasi tinulungan mo ako magtinda kahit na laking abala nun sa'yo. Hindi po yun abala. Masaya po ako na nakatulong ako. Kung napaparangalan lang ang mga magulang na mabuti ang pagpapalaki sa mga anak nila, tsak, isa na rin ang mama mo. Napakabuti mong bata. Salamat po. Mabuti rin naman po kayong magulang eh. Huwarang ama sa mga anak nyo kaya alam ko na proud sila sa inyo. Ginagawa ko lang ang tungkulin ko bilang tatay. Gusto kong iparamdam sa mga anak ko na wala akong hindi magagawa para mabigyan lang sila ng maayos na buhay. Ay, alam mo, kahit na mahirap lang ang buhay natin, kahit na marami tayong pinagdaraanan sa mundo ng mga bagay o sitwasyon na di natin kontrolado, mahalaga pa rin na huwag tayong mawawalan ng pag-asa sa kinabukasan. Ang ibig po bang sabihin nun, palagi tayong umasa sa mabuti? Oo, kasi nagiging maayos din naman ang lahat sa uli. Nasasabi ko to dahil marami-rami na rin akong pinagdaanan na trahedya sa buhay, lalo na nung binata ako. Tapos, napagtanto ko na di naman pala talaga nawawala ang mga problema o pagsubok sa buhay ng tao. Pero di rin naman yun namamalagi. Ibig sabihin, pwede po akong umasa na magiging mabuti ang sitwasyon ng buhay namin pag nakapagtapos na ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho? Oo naman. Ngayon lang naman yung mahirap kasi nga mama mo lang yung nagtatrabaho. Pero alam ko kapag natupad mo na yung pangarap mong makapagtapos at nakakapagtrabaho ka na, giginawa na rin ang pamumuhay nyo. Magiging magaan kasi katukatulong ka na ng mama mo sa pagtataguyod ng inyong pamilya. Opo, kaya lang, naiinip na po ako. Anong kinaiinipan mo? Gusto ko na pong pabilisin ang mga araw para dumating na yung graduation day ko tapos maghahanap na ako ng trabaho para matulungan si mama. Nalulungkot kasi ako kapag nakikita kong kinakapos kami sa mga gastusin eh. May trabaho ka naman dun sa karinderya, di ba? Kaya kahit paano, nakakatulong ka sa mama mo. Pero madalas sa baon lang at pambayad sa mga project namin sa school na pupunta yung maliit kong kinikita sa pagtatrabaho sa karinderya. Kung may sumobra, dun ko lang naaabutan si mama. Kaso, madalas talaga sa idbuls ako. Kaya nga pagsikapan mong makapagtapos. Nang sa ganun mas malaki-laki ang kitain mo. Dahil mas maayos yung lugar na pinagtatrabahuan mo. Sayang naman din kasi kung iiwan mo ang pag-aaral mo. Lalo na't malapit ka ng graduate. Yan din po ang sinabi ni mama. Kaya nangako na lang ako na tutulungan ko siya kapag nakagraduate na ako. Matutupad yun dahil mabuti ang puso mo. At anuman ang hangarin ng mga tao na may mabubuting puso, nagkakatotoo. Basta, huwag ka lang mapagod magdasal at magpatuloy sa buhay. Yan yung lagi kong sinasabi sa mga anak ko. Na mahal ko sila kaya handa ako magsakripisyo. At alam ko na ganun din ang nararamdaman ng mama mo sa'yo. Nagsasakripisyo siya dahil mahal ka niya. Papa Dudut, na-inspire ako ng sobra-sobra sa mga sinabi ni Tatay Ray. Napakarami niyang aral sa buhay na binahagi at hindi ipinagdamot sa akin ang gabing yon.
na-realize ko na napakarami ko pa talagang hindi alam sa mundo dahil sa edad ko. At mas lalo ko siyang hinangaan dahil sa pagkawais niya sa edad niyang yon. Dinagdag niya na hindi siya naging wais dahil marami na siyang nagawang tama, kundi naging wais na siya mula sa mga aral sa buhay na natutuhan niya sa lahat ng maling nagawa at pinagdaanan niya. Bukod doon ay mas nakilala ko rin siya at ang kanyang pamilya. Lalo akong nakumbinse na isa siyang mabuting padre de pamilya. Habang nagkwekwentuhan kami ni Tatay Ray ay bumili siya ng hamburger at palamig. Ako naman daw ang ililibre niya. Pagkatapos naming kumain ay hinatid niya ako sa sakayan ng tricycle at hinintay na makasakay ako para lamang masigurado na ligtas akong makakauwi sa amin. Bago kami tuluyang naghiwalay ng landas, muli siyang nagpasalamat sa tulong ko dahil daw nakarami kami ng benta. Sinabihan niya pa ako na hulog daw ako ng langit, kaya ingatan ako sa pag-uwi ko. Yun din naman ang hiling ko, na ingatan din siya para makauwi ng ligtas sa bahay nila, Papa Dudut. Magandang umaga po sa maganda kong mama. Pakis po. Magandang umaga rin, anak. Teka, bakit po kayo nandito? Akala ko shift nyo. Oo, dapat. Kaso nakipagpalit sa akin yung kasamahan ko. Kesyo magse-celebrate raw sila ng birthday ng anak nila. Kaya mamayang gabi pa ang pasok ko. Ayos lang po sa inyo yon? Oo naman. First birthday din ng bata. Tagal nilang hinintay yun. Pinagpanata pa nila. O sige na, maupo ka na para maipaghain na kita. Sige po. Ano pong niluto nyo? Ayan, nagsangag ako ng kanin saka nagluto ng tusino. Wow! Paborito ko po yan. Kaso, nasan po ang itlog? Nandun pa sa manok ng kapitbahay, nililimliman pa. Joke lang. Ma, ang corny. Ikaw naman? Tumawa ka naman paminsan-minsan sa mga joke ko para hindi yung ako lang mag-isa. Oh, ayan na yung itlog. Katatapos lang maprito. Salamat po. Kayo po, hindi pa kayo kakain? Kakain na rin. Sasaluhan kita pero… Teka, lagay ko lang tong syansi sa lababo. Ayan. Upo na po kayo. Andyan na. Sina lolo at lola po tulog pa? Anong tulog pa? Kanina pang alas 5 ng umaga gising yung dalawang yon. Alam mo namang hindi nila nakaugali ang magkanin sa agahan. Nagkakapit pandesal lang sila dyan sa tapat ng bahay. Sa bagay, palagi nga po pala nilang ginagawa yun. Oo, yung tumaambay sa labas habang nagkakape. Tapos papasok dito sa atin na sinisipo na pareho. Ganun talaga ang mga matatanda. Mahina na ang resistensya, kaya pinagsusuot ko na sila ng damit na makapal. Pag pinagsabihan mo kasi, sila pa ang galit. Sasabihin naghihigpit daw sa kanila masyado, matatanda na rin naman daw sila. Umuoo na lang ako para walang away. O kain na anak. Kayo rin po. Kumusta ang school mo? Mabuti naman po. Maraming ginagawa. Nakakapagod pero masaya naman. Gusto ko rin naman po yung ginagawa namin . Passion mo yung kurso mo . Kaya nga sinuportahan kita nung kuhain mo yan. Salamat po. Walang anuman. Mukhang perfect ang pagkakaluto ko nitong itlog . Kaya nga po, galing nyo. Syempre. Ay ma, may kukwento po pala ako sa inyo. Ano yon? May nakilala po akong matanda. Ray po ang pangalan niya pero tawag ko sa kanya Tatay Ray. Nagtitinda siya ng mga bimpo, panyo, tsaka panghugas ng pinggan malapit sa may simbahan. Ray na nagtitinda ng bimpo. Parang kilala ko yung tinutukoy mo . Talaga po? Oo. Taga dun lang naman siya sa kalapit na barangay natin. Minsan ko na siyang nabilhan nung tinitinda niyang panghugas ng pinggan. Nakikita ko rin siyang tumatambay dun sa upuan sa labas ng tindahan namin. Mabait yun. Paano mo pala siya nakilala? Nagpahinga siya sa karinderya namin tapos pinainom ko siya tsaka pinakain ng sopas. Nakita ko kasi sa itsura niya, uhaw at gutom. Napakabait naman ang anak ko.
Hindi naman po. Hindi raw. Pero pinainom mo ang nauuhaw, pinakain mo ang nagugutom. Kabaitan ang tawag doon. Mabuting bagay yun. Naaawa po kasi ako sa kanya. Pero mas nanaig po yung pagka-proud dahil alam ko na nagsisikap siya para maitaguyod yung mga anak niya. Masipag talaga yun. Ang alam ko, biyudo na yun tapos may 3 anak. Nakwento na ba niya sa'yo? Tama ba? Opo. Nasabi nga po niya sa akin na namatay na daw sa sakit yung misis niya at simula noon, siya na yung nagtaguyod sa mga anak niya. Oo, nagkakwentuhan din kami noon pero saglit lang naman. Saka parang 1 beses lang. Katulad mo, naawa rin ako sa kanya nung umupo siya sa bangko sa labas ng tindahan namin. Kaya inabutan ko ng maiinom at makakaing tinapay. Nagpumilit pa nga siya na bayaran pero sabi ko libre ko na yun. Pero nahihiya raw siya, kesyo hindi naman siya pulubi. May punto, kaya ayun, bumili na lang ako ng paninda niya. Kayo po pala yung sinabi niya na babaeng nagbigay ng maiinom at makakain sa kanya. Naikwento niya? Mukhang ako nga yun. Nakakatuwa naman na pareho po pala nating tinulungan yung iisang tao. Kaya nga. At dahil dyan, nadagdagan yung mga bagay na ikinapaproud ko bilang nanay mo. Bakit naman po? Kasi hindi ka lang mabuting anak. Matulungin ka rin sa mga nangangailangan. Kanino pa po ba akong magmamana di sa nanay kong mabuting role model sa akin? Ay, sinabi mo pa. Papa Dudut, na-miss ko ang bonding namin ni Mama dahil nagkataon din na sabay kaming naging busy sa mga trabaho. Dagdagan pa ng mga gawain ko sa eskwelahan. Hindi na tuloy kami nakakapagkwentuhan o nakakakain ng magkasama kaya ng araw na yon na pareho kaming bakante ay sinamantala ko ang pagkakataon na makasama siya at syempre pati na rin sina lolo at lola nung pumasok na sila galing sa labas. Pagkatapos namin kumain ng pananghalian ay nag-decide kaming magsimba at matagal na rin kasi simula ng huling beses kaming lumabas ng magkasama. Habang nasa simbahan ay kita ko na taimtim na nagdarasal sina mama, lolo at lola ko. Doon ako pumikit at nanalangin sa Panginoon Diyos na sana'y gabayan niya ang aming pamilya. Ingatan niya ang mama ko at bigyan pa ng mahabang buhay ang lolo at lola ko. Tulungan din niya ako na matupad ang aking mga pangarap. Siyempre hindi ko kinalimutang banggitin si Tatay Ray at ang kanyang pamilya sa panalangin ko. Naniniwala ako na makapangyarihan ang dasal na mula sa ibang tao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang 1 taon at dumating na ang araw ng pagtatapos ko. Taong 2015 ang graduate ako sa college at kahit na may pasok si Mama sa trabaho ay nakipagpalit siya ng shift sa kasamahan niya para lamang makapunta sa graduation ceremony ko. Hindi na noon nakasama sina lolo at lola dahil isang guardian lang ang pwedeng makapasok. Pero sa bahay ay abala silang dalawa sa pagluluto ng paborito kong biko at pansit para raw magkaroon kami ng pagsasaluhan sa pag-uwi namin ni Mama. Masayang masaya ako na nabigyan ko ng karangalan ng pamilya ko. Lalong lalo na si Mama. Paulit-ulit niyang sinasabi na nagbunga na ang pinaghirapan niya. At yon ay ang mapagtapos niya ako sa pag-aaral. Binanggit ko ulit sa kanya ang pangako kong pagtulong sa aming pamilya. Ngunit sinabi sa akin ni Mama na huwag kong masyadong i-pressure ang sarili ko. Pero syempre matagal ko na rin namang pangarap yon. Kaya nga agad ako nag-apply ng trabaho at makalipas nga ang ilang interview at exam ay naipasa ko ang posisyon na gusto kong pasukan, Papa Dudut. Nag-grocery po ako tsaka bumili na rin ako ng ulam natin. Tapos may ibibigay po ako sa inyo. Teka, kunin ko lang po sa wallet. Ano yan, anak? Eto po. Unang sweldo ko po. Bakit ang dami?
Tsaka di naman po marami yan, sakto lang. Sige na po, kunin niyo na. Sige. Pero marami pa rin ito. Tapos nag-grocery ka na, saka bumili ka pa ng ulam. Baka naman kapusin ka na yan, ha? Hindi po ako kakapusin. Sigurado ka? Baka wala ka ng pamasahe o pangkain. Nako, ayusin mo lang talaga yan, Cecil. Maayos po ko, ma. Tsaka sabing hindi nga po ko kakapusin. May pera po ako na tinira para sa sarili ko. Sinabi mo yan, ha? May tiwala ako sa'yo. Oo nga po. O siya, sige. Salamat dito sa mga pinamili mong pagkarami-rami. Wala pong anuman. Excited lang talaga akong mamili para dito sa bahay. Para hindi na natin po problemahin kapag may kailangan tayo. Kinumpleto ko na po mula sa toothpaste, sabong panlaba, tsaka panligo, shampoo, mga toyo, tsaka suka at iba pang ginagamit sa pagluluto. Ay, meron ding biskwit tsaka cupcakes na paborito ni Lola para pag nagutom siya kukuha na lang siya dyan. May kape rin na gusto nila ni Lolo. Naku, siguradong matutuwa ang lolo at lola mo. Napakabait mong apo Pangarap ko po to para sa pamilya natin Ngayon na may trabaho na ako, gusto ko lang to pa rin. Sa susunod na sweldo ko, plano kong ipagpagawa kayo ng salamin sa mata. Ha? Wag na, mahal yun. Kaya naman po ng sweldo ko. Tsaka, para maging malinaw na yung paningin nyo, diba? Naalala ko lagi yung sinasabi na malabo na talaga mga mata nyo. Naisip ko, ipa-check up na natin para magawa ng salamin. Oo, pero nakakahiya naman sa'yo. Bakit naman po? Hindi mo naman kasi kailangang gawin yun. Pera mo yun. Dapat ine-enjoy mo sa sarili mo. Hindi mo ginagastos masyado dito sa bahay o sa akin. Hindi naman po kayo ibang tao. Mama ko kayo, pamilya po tayo. Tsaka, kayo na may sabi. Pera ko yun at masaya ako na gumagastos para sa inyo at sa bahay natin. O siya, sige. Alam ko namang hindi ko na mababago ang isip mo. Ang sabi ko nga, may tiwala ako sa'yo. Na ikaw din hindi mawawalan sa katutulong sa amin. Para sa akin, yung kapakanan mo lang ang mahalaga, lalo't may trabaho pa naman ako. Kahit may trabaho kayo, hindi rin naman kayo madalas bumili ng mga kailangan nyo. Kaya ako na pong bahala doon. Ako na yung bibili para sa inyo. At kahit nasabihin yung hindi ko kayo responsibilidad, gusto ko pa rin kayong alagaan dahil inalagaan nyo rin po ako nung bata ako. Responsibilidad ko yun. Nanay mo ko Hindi ko lang kayo nanay. Kayo na rin pong tumayong tatay sa akin Doble-doble yung role na ginagampanan nyo sa buhay ko kaya malaking pasasalamat ko sa inyo, ma. Yung pagsasakripisyo nyo pa lang para mabuhay ako. Yung pagtatrabaho para mapag-aral ako. Lahat ng yun kulang pang salitang pasasalamat para matumbasan ko. Hindi mo naman kailangang tumbasan yung mga bagay na ginawa ko sa'yo. Sabi ko nga, nanay mo ko, anak kita. At ginagawa ng mga magulang ang lahat ng sakripisyo para sa mga anak nila dahil mahal nila sila. Katulad ko, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin po kayo. Naalala ko po na sinabi rin sa akin yan ni Tatay Ray. Ang ano? Na kaya nagsasakripisyo ang mga magulang dahil mahal nilang mga anak nila. Totoo yan. Ay, kumusta na kaya si Tatay Ray? Simula kasi nung umalis ako dun sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko hanggang ngayon wala pa rin akong naging balita sa kanya Naging busy din kasi ako. Nakikita niyo pa po ba siya na tumatambay sa may tindahan niyo? Hindi na, pero nakita ko siya nitong linggo lang. Bumili siya sa amin tapos kinumusta ko siya. Buti wala masyadong customer kaya nakapagkwentuhan kami. Nalaman niya na ako pala ang nanay mo kaya tuwang-tuwa siya. Di na rin pala siya nagtitinda dahil nagkasakit daw siya. Kaya pinatigil na siya ng anak niya. Hala, magaling na po ba siya? Mukha naman siyang malakas. Kinukumusta ka nga niya Sabi ko ayun, busy ka sa trabaho. Sabi niya mag-iingat ka raw lagi at proud na proud raw siya sa'yo. Sana po magkita ulit kami ni Tatay. Diyan lang naman siya sa may kabilang barangay. Pwede mong sadyain kung gusto mo talaga siyang makita. Ang sabi niya, may tindahan na raw siya. Pinundar ng anak niya na sing edad mo nung nakagraduate at nakapagtrabaho na rin. Kaya sa bahay na lang daw siya nagtitinda. Hindi niya na kailangang mapagod kakalako ng mga paninda niya. Nakaka-proud din po sila.
malapit na akong graduate sa college ay umalis na ako sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko para mag-focus sa thesis namin. Kailangan kasi namin yung tutukan ng mga kagrupo ko. Simula noon ay hindi na kami nagkita pa ni Tatay Ray. Ewan, pero pag dumadaan ako sa may simbahan o pag binabagtas ko yung kalsada papunta sa palengke ng Antipolo ay hindi ko na siya nakikita sa dati niyang pwesto. Naisip ko tuloy na baka lumipat na siya ng lugar na pinagtitindahan o tumigil na sa pagtitinda. Kaya nga masayang masaya ako na malaman ang balita na katulad ko ay graduate na rin ang anak ni tatay na nag-aaral. Masaya ako dahil katulad ni mama, nagbunga na rin ang pagsisikap niya. Wala akong ibang hangad kundi ang umasenso sila sa buhay at hindi basta makaraos lang. Yun din kasi ang pangarap ko para sa pamilya namin nila Mama Papa Dudut. Alam ko na malayo pa pero malayo na. Kaya nga nagsusumikap ako ng gusto para maibigay ko ang mga bagay na salat kami noong araw. At syempre para mapatigil ko na ang mama ko sa pagtatrabaho. Isang hapon hindi ko inaasahan na muli kaming magkikita ni Tatay Ray nang pauwi na ako. Basta napaka-random lang noon. May pinuntahan daw siyang taga-hasa sa palengke at naisipan niyang maglakad na lamang pauwi para makapag-ehersisyo. Nagdesisyon kami ni tatay na magmeryenda sa isang lumihan sa kanto para makapagkwentuhan na rin, Papa Dudut. Masarap palang lumihan dito. Oo, lagi nga ako nagpapabili rito para ipang merienda. Bakit parang ngayon ko lang sila nakita? Kabubukas lang ba nila? Oo, ngayong taon lang pero patok na agad sa mga parokyano na naghahanap ng mura pero masarap na ipanlalaman dyan. Sulit na sulit bayad mo rito. Marami pa silang binebentang ibang putahe. Nakita ko nga po sa menu. Ano-ano po bang natikman nyo rito bukod sa lomi? Yung goto nila, saka arroz caldo. Tapos yung mami. Meron din silang siopaw. May sariwang lumpia rin at panalo ang sausawan nila. Wow, marami na po pala. Mahilig kasi akong kumain. Pati na yung mga anak ko. Suki na nga kami rito eh. At kaya nananaba na rin ako. Bagay naman po sa inyo yung katawan nyo. Sabi rin ng mga anak ko yan. Siguro kasi masyado akong patpatin nung naglalako pa ako ng mga paninda ko. May kapayatan po pero hindi naman sobrang patpatin. Ikaw ba naman maglakad maghapon? Kaiikot ka susuyod sa palengke at mga bahay-bahay para may benta. Kapag naaalala ko nga yung mga panahong yun namimiss ko rin yung paglalako. Oo nga pala, nagkita kami ng mama mo nung bumili ako sa tindahan nila. Ay opo, nakwento nga po ni mama kasi nabanggit ko na wala na akong balita sa inyo. Naging busy na rin po ako nung bago ako graduate hanggang sa nakapagtrabaho na ako. Kaya nga masayang masaya ako na malaman na nasa mabuting kalagayan kayo. Masaya rin akong malaman na nakagraduate ka na at may trabaho na. Nag-alala kasi ako sa'yo nung di na kita nakita sa karinderya. Buti na lang mama mo pala yung kahera dun sa tindahan na tinatambayan ko. Nakwento rin ba niya na binigyan niya rin ako noon ng makakain at maiinom? Opo, sinabihan niyo pa nga raw siya na hindi naman kayo pulubi. Oo, pero di ko naman intensyon na mapahiya siya. Okay lang po yun, gets na yun ni mama. Sabi niya may point naman daw kayo. Pero mukha raw kasi kayong pagod at gutom. Kaya binigyan niya kayo nun. Alam ko na nagkakawang gawa lang siya kaya tinanggap ko na rin. Saka tama naman siya. Pagod, gutom at uhaw ako ng araw na yun. Katirikan din kasi ng araw. Napakainit. Kahit na may sombrero naman ako kulang pa rin. Tumatagos din sa mahaba akong damit ang init. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa mama mo na binigyan niya ako tapos pinagbilhan niya pa ako. Alam mo ba na siya ang buena mano ko nun? Hala, talaga po? Oo. Medyo inaalat pagtitinda ko nung umaga. Wala masyadong customer. Tapos pagod na rin ako. Kaya masaya ako na bumili siya sa akin. At pagkatapos nun,
Sunod-sunod na ang mga bumili sa akin. Halos maubos nga nun yung mga paninda kong bimpo. Masaya po akong malaman na marami pa rin kayong naging benta ng araw na yun. Oo, swerte ang mama mo eh. Maganda siyang buena mano. Pero syempre, alam ko dahil na rin yung nagsikap pa rin kayong makabenta. Hindi kayo sumuko kahit na inaalat kayo nung umaga. Umaasa pa rin kayo sa mabuti. Sa bagay, may tama ka. Yan po yung sinabi nyo noon sa akin, 'di ba? Huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil nagiging mabuti naman ang lahat. Oo, sinabi ko nga yun sa'yo. At masaya ako na sinaisip mo. Hindi ko po yun kinalimutan. Dala-dala ko sa puso ko. Simula kasi nang marinig ko yun sa inyo, gumaan-gaan yung loob ko. Nung una, natatakot pa ako sa mangyayari sa hinaharap pero na-realize ko, sino nga ba sa atin ang may alam ng mga bagay na hindi pa nangyayari? Tanging Diyos lang. Kaya ginawa ko, nagsikap ako, nagpatuloy, ginawa ko makakaya ko para makapagtapos ng pag-aaral. Hindi rin ako sumuko at umasa ako sa mabuti na makakahanap ako ng magandang trabaho na may maayos na sweldo para sa wakas matutulungan ko ng mama sa mga gastusin namin sa bahay. Ganyan nga, Cecil. Kailangan natin tibayan at tatagan ang ating puso sa pagharap natin sa mga hamon ng buhay. At kahit na mahirap, malungkot minsan, tandaan natin na pansamantala lang yun. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Yan ang mga katagang sinabi sa akin ni Tatay Ray na magpahanggang sa ngayon ay dala-dala ko pa rin sa puso ko. Dahil sa isiping yon ay mas natutuhan kong i-handle ang bawat sitwasyon ng mabuti. Yung bang kahit may mga pagkakataon na lugmok ako, ay kaya ko pa rin bumangon at magpatuloy. Nangyari yon noong namatay ang lolo at lola ko taong 2020 dahil sa COVID-19. Napakalungkot namin ni Mama. Pero sa kabila ng lahat ay nakausad pa rin kami. Sa kasalukuyan ay hindi na nagtatrabaho bilang kahera ang mama ko at nasa bahay na lamang siya. At ang pinagkakabalahan na lang niya ay ang panggaganchilyo, bagay na kinahiligan ng lola ko noong nabubuhay pa ito. Bukod doon ay palagi na rin kami nagtatravel ni Mama at sabay naming pinupuntahan ang mga lugar dito sa Pilipinas sa pangarap niyang mapuntahan. Pero noong nakaraang birthday niya ay nag-ibang bansa kami. Pumunta kami sa Taiwan at doon namin pinagdiwang ang kanyang kaarawan. Masayang masaya siya dahil first time raw niyang makapunta sa ganong kalayong lugar. Ako rin naman pero mas masaya ang puso ko dahil nabibigay ko na sa kanya ang mga bagay na pangarap lang namin noon. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-area. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Talk to Papa. Hello, good morning! Hello po, good morning po. Good morning! Saan binibini ang ating kapiling? Anong pangalan mo binibini? Bell po. He? Ano? Bell po, Bell. Bell! Okay. Sige mga kapuso, si Bell ang ating kapiling. Balita namin, problemado ka daw, Bell. Anong nangyari, Bel? Kwentuhan mo naman kami. Kasi po may karelasyon po ako. Nitong mga few months lang po. Few months. Few months. Sorry ng few months. Saan mo naman ito natisod? Few months lang po kami naghiwalay. Hindi. Hindi mo na isa nagkakilala muna tayo. Paano nag-umpisa? Kasi po dati po, nasa Jensen po ako noon. Jensen? May nakilala po ako sa online, sa Facebook po. Oh. Okay. Tapos? Tapos, nag-add po siya sa akin. Tapos, in-accept ko siya. Hanggang sa nag-chat-chat na kami noon.
Tapos siguro po mga ilang months yun na nag-chat-chat kami ng gano'n. Tapos pumunta ako dito ng Manila. Tapos nung pumunta ako dito, nalaman niya, so nag-meet kami. So, baka naman talaga kaya ka pumunta dito para i-meet siya. Hindi kaya Eh, ganun. hindi po. Taga Maynila Hindi po, talaga? kasi mag-abroad. Mag-abroad ka? Okay. Taga Maynila talaga yung kachat mo? Hindi po, taga-Leyte din po siya. Pero nandito sa Manila. Opo, dito po siya nag-work. Okay. So bakit ka pumunta ng Maynila? Requirements. Kasi ano po, nasa accommodation po ako mag-stay no, kasi mag-abroad po dapat ako. Okay. So ngayon, parang tinuhog mo na. Oo. Pupunta ka ng Maynila, Yes. magtatrabaho, Kailangan mag-requirements, tapos at the same time, Oo. Ano po kami, tapos nag-set kami. Hindi magkikita. Diba? May ginagawa doon ka na rin na. Oo. Tutuhog ka na na tuhugin mo na. magkita. Yes. Para all in one. True. Kamusta? Nasa accommodation po ako nung nag-stay. Tapos, bawal po kasi lumabas po sa accommodation. Bakit? Kasi po, inaano nila na baka mabuntis daw, ganyan na nakakagawa. Tapos pag lumabas. Tapos matutuhog. Tama nga naman. Kasi pumunta ka dito para magtrabaho. Totoo. Ibig sabihin, nangyari na yan dati. Oo. Lumabas, nagpaalam, buntis pagbalik. Oo, mahirap. Di ba? Marami po daw kasing case na ganun nangyayari daw. May history na. Bawalan. Hindi sira ang kinabukasan. Nakapagsanla ng baka at kalabaw. Yan. Kasi hindi nakaalis. Tapos yung kalupaan, nandun na, kinamkam na ng iba. Tapos po hanggang sa siguro nagtagal na ako sa accommodation kasi nag-aantay na ako na process yung paper ko. So, nagsikreto ako ng mga guys. Ay! Naku po, eto, sikreto. Makikipagkita ka? Opo. Ay, naku talaga. Kailangan kami Napigilan. magkita, hindi pwedeng hindi. Oo. Nandito na din ako itutuhog ko na to. Anong pangalan ng lalaki? Tawagan lang po natin Darwin. Darwin! Saan naman kayo nakita ni Darwin? Lumabas ka? Sa Cavite po. Kasi sa Cavite po yung accommodation namin. Okay. Okay. Tapos Tapos po yung nag-meet kami, hindi pa nga ako makapaniwala nung una kasi akala ko hindi talaga siya. Bakit? Anong meron sa kanya? Iba po kasi yung itsura sa FB sa personal. Sa personal na itsura? disappointed ka ba o approve? Nagdadalawang isip. Bakit ba? Sa personal? Hindi na, kasi yung height niya. Maliit. Ako. Maliit. As in, sobrang liit? Hindi naman po sobra. Okay. Pero malamang ako sa kanya ng height. Okay. Anong nangyari doon sa date nyo? Yun, tapos masunod-sunod na yung date namin ng gano'n. O tingnan mo, ayaw mo dun sa height pero sunod-sunod pa na yung labas mo. Tagas ng ulo mo, no? Tapos? No choice. Hindi, choice mo yun. Anong no yun? choice? May choice ka. Ang manatili sa accommodation. Pero pinili mo makipag-meet kay Darwin. Ang tanong, Kasi po, boring po talaga sobra sa accommodation. Wala Okay. ibang ginagawa. ang tanong, may nangyari ba sa inyo? Opo. Ay! Oh. Goodbye abroad. Yes. Alamang. Goodbye accommodation. May iba nang magkakalinga. Trabahong pinuntahan sa Maynila at Cavite. Pero ang nangyari, Ay, nakipag-meet kay Darwin. ay nako. Ano kaya? Feeling ko mabubuntis ang ating bida. Ay, Nakakabuntis kasi mga maliliit na yan. tawag dito, nagbalik-balik eh. Oo. Inulit-ulit. Ulit-ulit. Anong sunod na nangyari? Happy ba sa piling ni Darwin? Nung una po, Nung una. Anong meron nung una? kasi wala namang problema sa relationship namin. Oh. Tapos po, one day, pinatawag po ako ng manlamit accommodation kasi may problema po daw din sa medical ko. Ay! Buntis ka! Hindi po. Anong problema sa medical mo? Sa sa x-ray ko po. May nakita kasi silang scars sa baga ko so kailangan ko pa po na magpahil. May nakitang spot. Nagyoyosi ka ba? Hindi po, wala po akong bisyo. Family na po namin yata.
Ano? Nasa family po namin yung problema kasi din yung scars. Ay. Nako. O ano daw sabi nung ma'am mo? Sinabi ko lang, okay naman dyan na mag-stay pa ako ng accommodation habang nagpapagaling ako. So, nag-decide na lang po ako na lumabas na pumunta dun sa kapatid ko sa Tagaytay. Tapos sabi ko ako sa kanya kay Darwin. Sabi ko na yun, may problema nga ako dun sa medical ko. Sabi niya, baka siguro hindi mo talaga para sa abroad, hindi ka siguro para sa abroad. Sabi niya rin. Ay! Sabi ko, hindi. Sabi ko, baka ano lang yan, baka talagang nagka-problema lang, sabi ko. Mga ilang buwan o ilang taon bago mag-heal yung scar? Ano po daw, ibigyan ako ng gamit mo, mga 6 months po daw. Medyo matagal-tagal yun. Ang tagal mo sa accommodation. Paano yun? Wala kang bayad? Kaya nga po, wala po. Kaya nga po, lumabas ako. Kasi habang nag-stay ako doon, trabaho na lang po muna ako. Tama. Sayang din kasi yung 6 na buwan. Yes. Tsaka may ate ka naman pala sa Tagaytay. Hindi po, buntong kapatid ko namin. May kapatid ka sa Tagaytay. Ikaw yung ate. Ano nangyari? Tapos sinundo ako doon dahil sa accommodation. Ay, ba't pumunta kami ng Tagaytay. Oo. Sinundo niya ako kasi sabi ko, lalabas na ako kasi maghahanap ako ng girl. Magjowa na nga pala kayo. Opo. Tapos nung pumunta na ako dun sa kapatid ko, palagi na siyang nandoon. Palagi na ako niyagalaw. Siyempre, magjowa na eh. Oo. Cavite lang naman at saka Tagaytay, magkatabi lang yun. Yes po. So, nung okay yung relasyon, nagkaroon po ako ng trabaho siya. Naghatid po sa akin sa trabaho. Tapos, hanggang po sa one day na kailangan mo na rin po bumalik ng trabaho kasi tracking driver po siya. So, malalayo-layo po yung biyahe niya. Nag-aabot po sila ng Mindanao sa biyahe. So, one day po, ang communication namin nun is na lang po, cellphone, social media, messenger, gawin po. Wala naman po kaming problema. Hanggang sa one day po, nung nag-swipe na ako ng cellphone ko, nakita ko sa newsfeed na may kasama siyang babae. Ay! Naku, ba't daw may kasamang babae? Baka kapatid. Sino daw yon? Nung kinonfront ko na po siya, nag-chat po ako, sinisin lang ako. Tapos, sabi ko, sabihin mo lang sa akin yung totoo kasi wala naman tayong problema sa relationship namin kung hindi na tayo nag-aaway. Sino daw? Sabi niya, friend na lang daw po. Ay! Naku, hindi ako nagpapaniwala sa mga friend Ako din. Mahirap. Ay. Sino yon? Ang totoo, sino ang babae na yon? May inistok ko po yung babae kasi nakatag eh. May inistok ko po yung babae. Nung nakita ko po ako doon na picture nila, nasa isang kwarto sila. Ay! Asawa. Feeling ko may asawa. Hindi, paminsan kasi yung mga driver ng ganyan. Kung saan nadidestino. Doon may asawa. Ay! Naku! Patay ka din. Agoy! Agoy. May mga ganon. May mga anak sa iba't ibang lugar. Oo. Ganyan. Okay. Nagkakalat ng lahi. Yes. Tapos Ngayon? po, kinonfront ko na po talaga siya. Ginawan ko rin, kinahanan ko po ng screenshot yung nakita ko rin sa Okay, ganito na lang. Bel, direksyohin na natin. May relasyon ba sila? Yes po. Ay! Ano siya? Ngayon, anong nangyari sa inyong dalawa? Tinawagan ko po siya. Hindi ko po talaga matigil yung feeling ko that time. Kasi syempre, hindi ko naman expect na magagawa niya sa akin yun. Tapos, yun, iiyak na siya. Nangingi siya ng sorry kasi daw, minsan kasi pag nagtatampuhan kami, sabi ko baka may iba ka ng babae dyan, kaya siguro ang tagal mo makapag-contact sa akin. Tapos sabi niya, kaya bagay mo nagawa rin kasi pagbintangan ko daw siya, kaya pinupuo na daw niya. Ay! Ang galing naman niya. Kasalanan mo pa. Kasalanan mo naman pala. Siya na nga nakagawa ng kasalanan, ikaw pa yung dahilan kung bakit nakagawa siya ng kasalanan. Kakapal ng mukha. Sila pinagbibintangan mo lagi. Di totohanin na nga para hindi ka nun mag-isip. Okay, ngayon, nagkaayos ba kayo? Hanggang sa hindi, humiwalay na po talaga ako sa kanya. Ay, yan na nga. Naghiwalay na.
Nako. Ay nagpapagaling lang ang ating bida at pupunta ng abroad. Ay, nakasalanan talaga ito. Bakit nagpagaling pa? Nako, may iba ng babae si Darwin. Hindi kinaya ng ating bida, wala tayong problema. Oo. Pagkatapos sasabihin mo, meron kang iba? Pag hindi tayo okay, may pinupuntahan ka, ay hindi pwede yan. Lagod. Nako, goodbye Darwin. Oh. Paano na ang ating bida? E di ngal-ngal. Eh di iyak. Diba? Maglalabas na kanyang press release. Yes. Oo, ito na ang palatandaan na mag-focus ka na sa karir mo. Ano nangyari na? Tapos po yun, hanggang sa lumipas ng ilang taon, siguro mga 2 years, nakita ko po sa cellphone ko na na may friend request. Friend request, saka friend, request message. Tapos nung tinignan ko po, siya po, naggamit ng ibang account. Tapos, nangamusta siya sa akin, kumusta na daw ako, nanghingi siya ng sorry, pinagawa niya sa akin dati daw, nagkamali daw siya. Tapos naging 1 month lang yung relasyon niya sa babae, kasi daw yung babae is malandi daw. Ay, syempre sisiraan niya na yon. Oo. Kunwari. Bagay naman sa kanya. Para silang malandi. Tapos po, nanghingi po siya ng second chance. Ay! Tapos po, Willing ako na pagbigyan. pinag-iisipan ko po talaga. Sa totoo lang naman po, may feelings ka talaga ako sa kanya. Kasi sobra ko siyang mahal ng kalita. Tama nga naman. Tapos nung sabi ko, sige, basta i-promise mo na sa akin na hindi mo mauulit gawin yun. Kasi sobrang matawa ako ng ginawa mo. Tapos nung gano'n na, naging kami na ulit. Tapos, nag-decide na kami na magsama kami sa isang lubong. Ay! So napatawad mo ang person? Yes po. Ay, ba talaga nagagawa ng pag-ibig? Oo. Eh paano, di ba? May plano ka na pumunta na iba bansa, 6 months sila magpapagaling ka. Eh nakilive-in ka na. Ano ba talaga ang gusto mo mangyari sa buhay mo? Kasi ayaw na pumayag ng mga anak ko sa mag-abroad ako. Kaya pinursu ko na po yung trabaho ko dito sa factory. Sandali. Mga anak? Yes po. Single lang po ako nagkalalakad ng Lord. Meron ka ng ilang anak? 4 po. Mga binata na po. Mga binata. Dami na 4. pala. Oo. Ilang taon yung panganay? 21 na po siya ngayon. Oy! Okay. Okay. So, di parang... Alam ba ni Darwin na ganitong system mo? Yes po. Alam po naman yung mga anak ako. Tanggap naman niya. Ba't kayo naghiwalay natin mga asawa? Yung ama ng anak mo? Backward wife po ako doon. Kasal ba kayo o live-in din lang? Kasal po. Patay ka dihan. Ang dami mo palang sabit sa buhay. Oo. So, Pero wala na po. Nagpipirmahan na po kami. Nag-asawa na nga po ngayon yung ano ko. Anong permahan niya? Permahan sa barangay? Sa attorney po. Na talagang wala nang pakialaman. Okay. Sige. Move on na tayo doon. Naging okay naman kayo ni Darwin? Una po nang pagsasama, okay naman po. Nagkaroon ba kayo ng anak ni Darwin? Yes po. Okay. Ano sinasabi mo nung una masaya? Kasi po, nung nagbubuntis na ako, habang nagkaso po kasi buntis ako, nagtatrabaho pa rin ako. Tapos siya naman, nagdadrive pa din. Doon pa din siya sa tracking company na pinagkatrabaho niya dati. Okay. So hanggang sa nabuntis na po ako, tapos nagtatrabaho ako, tapos nung nag-request na ako sa kanya na pwede ba siyang mag-leave kasi pag nanganak ako po. Sabi niya, bakit daw siya kailangan pang mag-leave? Sabi ko, syempre wala naman mag-aalaga sa amin mag-ina kapag nanganak ako. Sino pa mag-aalaga? Wala naman. Yung kapatid ko may trabaho din. Tapos nagagalit siya. Okay, kasi nagtatrabaho kailangan mo pa daw. Nagtatrabaho kasi siya. Kasi para dun siya panganganak mo. Pero kailangan, naintindihan naman ka namin. Kasi kailangan mo naman talaga na may mag-aalaga sa'yo. I-request ko naman po sa kanya. Hindi naman po
pinapaninta ko siya. Sabi ko kahit 1 day o 2 days lang po siyang nagbibigay. 2 days lang naman. Oo nga, kaso nasa Mindanao siya. Paano yon? Hindi po, nasa Montalban na po yung garahean nito po. That time po, nasa garahe lang po sila nun. So hindi pwede, ay pumayag. Ayaw po niya kasi daw po, pag umuwi po daw siya, kaya mag-leave siya, mababawasan po daw yung sahod. Marami siyang rason. Ilan? So ayaw talaga. Sa madaling Oo. salita, ayaw talaga. Ayaw kasamahan sa ospital. Opo. Tapos, Opo, hanggang sa mga anak mga lang po ako, hindi nga siya dumating. Sabi ko, padalhan mo na lang ako ng pangkabayad sa laing. Oo. Kahit yun lang magawa mo. Kasi hindi ka sumama kasi nagtatrabaho ka. So ibig sabihin may pera ka. oh, Kaya nga po, tapos nasa kanya, sabi niya, may maternity ka naman na ganyan, may mga ano ka, may mga insurance ka. Sabi ko na, so madaling salita, kahit nung nagbubuntis ka, hanggang sa mga anak ka na, hindi Wala nagpakitang binigay. mo kung... hindi po. Ay! Wala siya. Tapos, wala man lang may padala sa'yo kung kahit magkano. Hindi po, nagpadala po siya. Pinas ko po talaga siya na magpadala siya ng pambayad ng laing. Pinalabas ko lang po talaga na wala akong pera. Kasi syempre, iniisip ko naman po, mag-i-stay pa ako, syempre, nagpapahinga pa ako. Anong Ganito na lang. namin? After mo makapanganak, magpakita naman sa'yo. Inaway ko pa po bago siya umuwi. Ay! Kailangan pang awayin. Naku. Kasi pinaway ko po talaga siya noon kasi i-process na yung birth ng baby namin. Hindi naman pwede na hindi siya papirma ng birth ng baby. Pwedeng sa'yo na lang ipilyido. Ayaw naman po na pumayag. Ay! Ang hirap na. Ikaw kailangang mag-adjust. Siya gustong masunod. Wala namang effort. Tapos? Tapos yun, umuwi po siya. Tapos sabi niya, kailangan na din po ba bumalik agad. Sabi ko, hindi ba pwedeng kahit 2 araw ka muna mag-stay dito, kahit alagaan mo na kami, bagong panganak pa ako. Ang Sabi sabi. hindi daw talaga pwede, ganyan. Ang dami niyang rason. Tapos, niyaan ko na nga lang po siya umalis kasi wala naman akong choice. Gusto niya talagang umalis, hindi ko naman siya mapigil. So hanggang sa nagtrabaho na nga ako siya, hindi na siya nag-chat. Sabi ko sa kanya, nag-chat ako sa kanya, bakit hindi ka na wala nang balita sa'yo? Ano bang nangyayari sa'yo dyan? Sabi niya, busy daw siya. Sabi ko, ano yung busy? Nakita ko naman yung sa messenger mo na nakaparada lang kayo dyan. Wala naman kayo ginagawa. Ganito na lang. Ganito na lang. Diretso na natin. Sa madaling salita, walang pakialam sa'yo si Darwin. Yes po. Ayun ang ginawa mo na. Hiniwalayan mo na ba? Itong few months lang po, tinapos ko na po yung relasyon ko sa kanya. Ito lang, pero gano'n pa katagal? Ilang buwan na yung anak nyo? 2 months na lang po. Bagong anak ka lang. Kung ganito din lang naman, Sakit walang lang din kwenta. ang ulo, stress lang dinadala Dispatch sa'yo. mo na. Oo. Tapos ikaw na lang, mag-adjust ka na lang. No? Kaya nga po, tapos nagpapahinga nga po ako, sinabi ko lang sa kanya na huwag na lang niya alalahanin sa akin kahit na ganun ang sitwasyon, kahit na wala pa akong trabaho kasi nag-alib pa nga po ako. Tapos sabi ko, ang alalahanin mo na lang yung paggatas ng may baby, sapat na yun. Umuo naman po siya. Diba? Mabuti na lang may trabaho ka. Ito yung yung sinasabi natin na kung kaya mo namang kumita, 'di ba, on your own, at least hindi ka nakadepende sa kanya. Alam mo, nakakagigil itong ganitong klase ng tao. Totoo. Nung binibigyan ka ng maraming dahilan, ayaw makipaghiwalay sa'yo, pagkatapos, iniintay ka na lang na ikaw na yung sumuko. Oo. Ang kakapal ng muka. Diba? Tapos na yung relasyon nyo, nagpapadala ba? Yung hindi pa po nag-reply kasi sinabi ko sa kanya yung gatas si baby. Wala kang aasahan dyan. Wala. Sarili mo lang talaga ang aasahan mo ngayon. So, kamusta ka ngayon after ng hiwalayan ninyo ng lalaking iyon? Opo, nagbumukmuk mag-isa. Nako. Ganun talaga. Ganun talaga ang magagawa mo. Inalayo ka na sa mukong na yan. Bumalik ka pa. Ang tagas din ang ulo mo. Diba? Hindi na natuloy ang pag-a-abroad mo nang dahil dyan sa mokong na yan.
Sayang. Pero Pero, no choice po. Sobrang mahal ko po kasi. Ay, nako. kabulan Kung talaga ang pagmamahal na ito. Oo, kung minsan, nanggigigil talaga ako sa pagmamahal na yan. Yes. Pagmamahal sa maling tao. Diba? Pag mahal nyo ang isang tao, make sure din naman, diba? Bilang respeto lang sa sarili nyo na ibabalik yung pagmamahal sa inyo. At saka pag sinasampal na po sa inyo ng mundo at ng buhay, kung gaano ka walang kwenta ang mga lalaki o babaeng minamahal nyo, ay tanggapin nyo po. At sana maintindihan nyo. Kasi kapag isiniksik at ipinilit nyo pa yung sarili nyo dyan sa pagmamahal, ganitong mangyayari sa inyo. Mabubuntis po kayo. Diba? Naku, siya taste tayo. Ganyan na lang. Tapos na ba ang problema ng ating bida Meron na si pa. Bel? Meron Ay, pa. meron pa. Oo. Ay, suki ng problema to. So ngayon iniwan mo na, ikaw na lang nagpapalaki ng anak mo. Opo. Anong sunod na nangyari? May nakilala po kasi ako ng dati before sa kanya kabalikan ni Darwin. Ay, may nakilala. Anong pangalan ng bago? Edsel po. Si Edsel. Edsel. Saan mo naman nakilala si Edsel? Nakalag-kalag ito si Edsel. Yan tuloy. Sa isang app lang po, sa Star Maker po. Saan? Saan? Star Sa Star Maker po. Yung na mga app. kanta. Yes. Ah. Po kasi kami. Kumakanta ka din doon. Opo. Captain po ako doon. Hindi kami naniniwala. Ano? Top 10. Captain po, captain. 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 Okay. So, ibig sabihin magaling ka kumanta? Hindi naman po Di masyado naman. tama. We, parinig nga. Oo nga. Isa lang? Isang birit lang, isang Oo. birit dyan, oh. Wag na po. Sige, kumusta si Edsel? Anong pangako ni Edsel? Nagkaanak po kami ng Edsel dati. Ha? Ang dami mo ng anak, te! Wait lang. Yung apat mong anak, hindi lang isa ang tatay? Hindi po. Yung apat po, sa talagang asawa ko po, talagang pinakasalan po. So, iba kay Darwin, iba kay Edsel. Yes po. Ha! Naku po. So, siya yung tatay nung una mong anak. Siya yung asawa mo. Sa Edsel po. Hindi, iba yung asawa. Iba si Edsel, iba si Darwin, iba yung asawa. Tatlo yon. Tama ba? Yes. Tatlo? So ngayon, nung nagkahiwalay kayo, nitong si... Before po kasi kami nagkabalikan ni Darwin. Nagkaanak na po kami ni Edsel. Ang dami mo, no? Grabe. Akala ko buwan lang yung pagitan bago maging kayo ulit. So ngayon, anong sisti na? Hindi kasi po, ang nangyari po kasi noon, 2 years ago po, nung nagkabalikan po kami ni Okay. Bago kami kabalikan ni Darwin. Wait lang. Bali, ilan total ang anak mo? Doon natin malalaman. 6. 6. Yes po, 6 po. So nasalisihan ka ni Edsel nung Oo. kahiwalay kayo ni Darwin. At nasa lisi din ng kwento. Opo. Hindi mo nasabi agad kanina. Ikaw naman. So ngayon, kamusta na kayo ni Edsel? Hiniwalayan ko nga po siya para lang po kay Darwin. Ay! Pogi nitong Darwin na ito, Tapos, hindi din kayo naging okay ni Darwin. Hindi po kasi, nung time po kasi nang lasinggero siya. Ngayon, bumalik ka ba uli kay Edsel? Hindi po. Ang lang po kasi namin ngayon, natututan ko lang po sa bata. Pero sabi, nung sinabi ko sa kanya naghiwalay kami ni Darwin, sabi niya, handa naman daw yung tanggapin ng baby ko kay Darwin. Basta makipagbalikan lang daw ako. Ngayon, Ayoko na po. dahil, Kasi grabe po yung bibig niya. ang ano? grabe ang bibig. Dinait pa po. Dinait pa po yung bibig ko. Kasi, walang gusto makipagbalik. Bumangyara po siya. Ngayon si Edsel gusto makipagbalikan sa'yo, willing tanggapin. Yung si Darwin, Ako po yung nag-aantay. Naghihintay ka kay Darwin. kumusta na yung, anong balita kay Darwin? Yun na nga po kasi mas mahal ko po kasi si Darwin talaga. Wait lang, naguguluhan lang ako. Hindi ko lang alam tamang pagkakasunod-sunod ng mga lalaki sa buhay mo. Yung nauna, yung asawa mo, may 4 ang anak. Ikalawa si Edsel. Hindi, si Darwin muna. Si Darwin muna. Tapos Dito, si Edsel po muna. si Darwin po. Tapos, Sino talaga? Hindi kami nagkaanak ni Darwin. Okay lang. Wait, ulitin natin ha. Ang naunang lalaki sa buhay mo, yung asawa mo na 4 ang anak mo. Yes po. Pangalawang lalaki, si Edsel o si Darwin?
nauna po si Darwin sa buhay ko noong that time. Pero Si hindi ko Darwin. kami Pero hindi Ano, nagkaanak. Bumalik kay Edsel. Opo. Nagkaanak kayo ni Edsel. Nung nagkakilala po kami ni Edsel, Nagkaanak kayo. nagkaanak po kami. Tapos, Opo. ayaw Tapos mo na kay bumalik po si Edsel, Darwin. bumalik ka kay Darwin. Okay, dahil Yes si Edsel, po. iniwanan mo dahil... Mas mahal niya si Kay Darwin. Darwin po. Sabi ni Edsel, gagawin ko ang lahat, tatanggapin kita, bumalik ka lang sa akin. Oh, Kaso, itong babae na ito, naghihintay pa rin kay Darwin kasi si Darwin ang mahal niya. pwede. Ah, ganun. Nililito mo talaga ang sarili mo, no? Wait lang, ako talaga, naguluhan talaga ako Oo. sa pagkakasunod-sunod. Nako. So hiniwalayan yung isa dahil may pangako itong si Darwin sa kanya. At saka doon sa puso niya, mas matimbang si Darwin. Ano bang pinakain sa iyo ng maliit na yon? Oo, samantalang... Ano mahal eh. Kaya pala sa kanya nakafocus ang kwento, no? Ah, si Darwin mabait. Oo, tsaka kaso, driver. hindi ka naman tinitake for granted ka lang. Yes. Yung Edsel, kahit ganito, kasi alam niya, mahal mo kasi si Darwin. Oo. Eto, tanong, sinong pinakagwapo sa tatlo? Si Edsel po. Ay! Mas gwapo. Sinong pinakamaganda ang katawan? Wala po. Hala. Sinong pinakamatangkad? Si Edsel din po. Matangkad si Nako. Edsel. Edsel, nasa iyo ng Sino lahat. mas maraming pera? Parehas lang po. Grabe. Na kay Edsel na ang lahat, kaso yung Yes. puso nito nandun kay Na kay Darwin. Darwin. Sabi si Alberto, parang hindi po siya sumasali sa paluwagan. Ay, May oo. pera siya. Feeling May ko trabaho. din. Yes. Tsaka Tisay doon ka ate sa mahal ka, wag sa mahal mo kasi Ay! sasaktan ka lang yan lagi. Talaga? Lagi kang paaasahin. Ay, Totoo yun. Nako. Ang sabi naman ni J. Carlo, ate, huwag ka umasa sa taong nagtitake for granted sa'yo. Kung meron naman na handang tanggapin ka at anak mo ng buo. Oh. Ang sabi pa dyan. Nako. Wag kang maging proud sa ganda para magbilang ng lalaki. Respeto ang pagkababae para hindi pagsamantalahan ng mga lalaki. Ay, sabi naman ni Josie, ang ganda mo, te. Sinayang mo lang ang ganda mo. Huwag ka nang umasa dyan kay Darwin na yan. Walang kwenta. Ay! Ang ganda mo, ate. Sinayang mo lang. Ay. Huwag ka na mag-asawa. Mga anak mo na lang ang intindihin mo. Ako, ganyan din ang sabi ni Divina. Oo. Kung ako sa'yo, te, huwag ka nang pumili. Wala namang kwenta yung mga pagpipilian mo. Intindihin mo na lang yung anak mo. Ay, totoo din. Sabi naman ni Gustavo. Ganda ng pangalan. Papa Marky, Papa Ace, akin na lang siya. Yun lang. Charot. Sabi naman ni Gilbert, ako na lang, mas deserve ako dyan. Gagawin nating perfect ang mundo. Asikasuhin mo na lang ang mga anak mo, sabi ni Mary Jane. Focus ka na lang muna sa mga anak mo, sabi ni Maria Karina. Ay. Ang ganda, Miss Tisa. Happy viewing. Ayun. Mahalin mo ang sarili mo para deserve mo talaga ang love. Sabi naman ni Olan, hindi, nasa taas pala, si Charisma, ang ganda mo, te. Bakit babalikan mo pa ang ex mo? Dito ka na lang kay Tito Nestor ko. Ay, Si Tito grabe Tito kayo. Nestor. Ito si Richard. Ate, piliin mo yung malaki. Ay! Alin? Alin? Ang kita ba? Feeling ko, malaki ang sahod. Ganyan. Ito pa, tama na. Focus na sa mga bata. Kung bumalik, di bumalik. Kung hindi, hindi. Tuloy-tuloy lang sa pagmamahal at pag-aalaga sa mga anak mo. Yun ang importante sa lahat. Nako. Mukhang hati-hating bida. Oo. May nagsabi, kung sino yung mahal ka, wag dun sa mahal mo. Walang Totoo din. mangyari yan. Totoo din yun. Pero mas marami nagsasabi, wag nang balikan yung ex. Wag na lahat. So parang kay Edsel na lang. Okay, Edsel na lang. Kasi, totoo yun mga kapuso. Ang pagmamahal kasi natututunan yan. Diba? Lalong-lalo na kapag nararamdaman mo na yung tao, na-appreciate ka, inaalagaan ka, tinutulungan ka sa mga bagay-bagay. Diba? Hindi ka napapahamak. Dun sa taong mahal kasi natin talaga minsan, sila yung mga kaya tayong paglaruan, 'di ba? Kaya tayong saktan kasi alam at the end of the day babalikan natin. Kasi nga mahal natin, mag-away man magiging okay kasi mahal natin nate-take advantage tayo. At saka matuto po tayong madala sa buhay. Totoo 'yan. Hindi ka man madala-dala sa mga nangyayari. Totoo.
Ang mga kapuso, ang pag-ibig po, binibigyan ka ng maraming dahilan Yes. para manatili. Hindi po yung inihintay ka na lang para sumuko. Yes, yung bitaw na bitaw ka na. Pagkatapos binigyan ka na ng maraming dahilan para sumuko, Hindi ka binabalik-balikan mo pa. Binibigyan mo pa ng benefit of the doubt ang isang Oo. tao, 'di ba? Na hindi kaya lang niya nagawa 'yun kasi ganito, baka kasalanan ko, 'di ba? 'Yun ang sinasabi sa kanya. Kasalanan niya daw puro duda, Oo. duda. Tapos tinotoo, ganun ba yung tamang isagot sa iyo Oo. ng taong sinasabi na mahal ka? Hindi po ganon. At saka baka by this time, ma-realize mo na, hindi pala lalaki yung kailangan ko sa buhay. Yes, babae. Charot. Hindi. Mga anak. Oo. Nandiyan yung mga anak mo eh. Baka kailangan niyang pag-ibayuhin yung kanyang pagtatrabaho. Oo. Kasi hindi lang 4, 5, kundi 6 po ang kanyang anak. True. Yung mga inaasawa naman niya, ewan ko lang kay Edsel ha, pero yung mga inaasawa niya ay mga ganito. Tinatakasan lang siya, inaanakan lang siya. At saka alam mo yon, yung baka mamaya sobrang focus mo dito sa mga lalaki na to, nakakalimutan mo talaga yung mga anak mo. Nako. Sila yung mas nangangailangan ng kalinga at pagmamahal galing sa'yo kasi mga kadugo mo sila. Etong mga taong lalaki na to, hindi mo sila kaano-ano. At saka wag po tayo maghabol, hindi po tayo aso. Yes. Aw, sabi ni... Ay, ang gusto lang naman namin ay mapabuti Yes. ang lagay ng ating bida. Napakaganda niya. True. At may 6 na anak siya. Baka kaysa maghabol siya doon sa taong hindi siya binibigyan ng halaga, baka may mga importante na dapat paglaanan ng panahon, atensyon at buong puwersa ng sambayan ng Pilipino. Ay! At saka mga kapuso, bilang babae, wag natin hinahayaan nilalapastangan tayo. Okay? Sa pangluloko ng mga lalaking ito. Pero kung minsan, mayroong mga enjoy na enjoy. Pag nilalapastangan. Yung mga ganun eh. Huwag. Nako. Wag po kayo nasasanay ng ganun. Oo, ha? Kasi pag umalis po yan, Lagot. hanapin niyo po yung paglapastangan sa inyo. Hello, Belle. Hello po. Bel, napakinggan mo ba ang sabi ng ating mga bida-bida? Ha? Yes po. Yes Okay. po. Ngayon ba medyo naalog ba ng konti? O talagang ipagpipilitan mong katigasan ng ulo mo kaya napapala mo yan na buti nga. Ay, pasensya na. Hindi. Hindi pala yun. Hindi. Ano nang desisyon mo? Mag-focus na po ako sa mga anak ko. Ayaw mo kay Edsel bumalik? Ayoko na po. Medyo matalim kasi ang bibig ng Edsel eh. Si Darwin, hindi mo na ihintayin. Ano po? Hindi mo na hintayin si Darwin. Hindi na po. Wala na po. Kaya ko naman buhayin po yung anak namin. Ay, di maghanap na lang tayo ng iba. Huwag na po. Ganun pa rin. Hiwalay pa rin. Ganun pa Sabagay. rin naman talaga. Minsan Oo. talaga nakakapagod magmahal, lalo na kung ikaw lang ang nagmamahal. Sobra nakakapagod. Yes. I give up. Yes. Mga anak mo na lang muna. Yes po. Oo, yes. Siya, sige. Sinong gusto mong bigyan ng message? Si Darwin na lang. Total, si Darwin naman talaga dito ang Mahal umigot mo. ng kwento. Nakikinig ngayon si Darwin. Anong gusto mong sabihin kay Darwin? Paano na lang masaya sa desisyon niya. Sana nga na hindi sa pisyan yung desisyon niya. Kasi binili ko naman sa kanya lahat. Yan lang. Opo, yun lang po. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1.